Jimmy Butler ng Miami Heat nagpamalas na magandang shooting laban sa Utah Jazz. Nagkaroon nga ng isang magandang game ang Miami Heat, lalo na si Jimmy Butler na siya ay nakascore ng kanyang season high 37 points upang talunin ang Utah Jazz nitong linggo na ang Miami nga ay nakapanalo na ng 10 sa kanilang huling 13 games. Complete showcase nga ang ipinamalas ni Butler na ipinakita niya na kaya niyang mag-excel sa mid-range, sa free throw line, sa loob ng paint at maging sa 3-point range. Sa naging panalo ng Heat, si Butler ay perfect 3 for 3 from beyond the arc at nais stretch niya ang kanyang streak sa 14 games kung saan siya ay nakashoot ng hindi bababa sa isang three pointer sa isang game. Hindi na nga nakakagulat pa iyon dahil wala namang duda na idinadagdag na talaga ngayon ni Butler ang pagtira sa 3 sa kanyang sandata ng higit kaysa sa dati. Ayon nga rito kay Butler mga ka top sports, mataas raw ang confidence niya na kung sa tres lang siya titira ay magkakaroon daw siya ng mataas na percentage pero mas gusto pa rin daw niya na umaatake at tignan kung sino ang unang babagsak. Ayon naman sa head coach ng Heat na si Eric Spolstra, magaling na shooter daw talaga itong si Butler at dapat daw na sumalis siya sa 3-point contest next season. Palagi na ngang nagiging usap-usapan kada season kung papaano paigtingin ni Butler ang kanyang paglalaro sa ganitong punto ng season at ngayon taon nga ay ganoon pa rin ang mainit na pinag-uusapan. At pagkatapos nga ng kanilang game, sinabi ni Butler na ito na raw ang fun part ng season at ang lahat daw ng paghahanda nila sa buong season ay ngayon na raw masusukat. Ngayong season, si Butler ay nag-a-average na ng 21.5 points, 5.6 rebounds at 4.7 assists per game habang may shooting na 50.1% shooting from the field. At pagdating naman sa kanyang percentage sa may 3 point range, siya ay may 44% shooting mula doon na ito na ang kanyang pinakamataas na 3 point percentage sa buong karir niya. Sa naging panalo ng Miami Heat sa Utah Jazz, sila ngayon ay may record na sa standings na 34 wins at 26 losses na naglagay sa kanila bilang pang-anim na sa Eastern Conference. Ang susunod nilang laban ay ang final contest nila sa kanilang short na 2-game homestand na ang mga kalaban nila ay ang Detroit Pistons sa darating na Miyerkules.